What's up Tarlaqueños? My name is 𝗚𝗢𝗶𝗹𝗶, exploring Tarlac. So for today's video guys, no, andito nga tayo sa may taas ng exit and entrance ng SCTEX dito sa pagitan ng Bamban tsaka ng Capas guys. Ayan guys, no, kung nakikita nyo sa pinakalikod ko, ito na yung papuntang mismong SCTEX or sa 𝗙𝗙𝗃𝗃𝗃 guys. And then sa kabilang banda naman guys, yan. So ito na yung palabas sa Capas. And then banda dito guys, ito naman yung palabas sa mismong Bamban. And then alam ko kadugtong siya ng New Clark City. So sa lahat ng taga Capas tsaka Bamban, mas malapit na yung pag-exit and entrance nyo dito sa may SCTEX. Tarlaqueños, nandito nga ako sa may kantong Pag-asa dito sa may stoplight. So pupunta nga tayo guys dun sa may entrance ng SCTEX sa may pagitan ng Bamban at saka ng Capas. Yun guys, no, bali short ride lang tayo. So malapit lang dito, mga 35 minutes is andun na tayo guys. Update ko kayo later. So kung galing kayo ng Capas tsaka Bamban guys, so mas mabilis yung biyahe, mag-get tayo. Ayan siya. So alam ko ito yung magdudugtong sa New Clark City, sa loob ng Clark, papuntang north, and then syempre papuntang 𝗙𝗃𝗃𝗃. Yun guys, no, try natin pumasok. Hindi tayo yeah. Try natin pasok dito guys. Pwede siya pag ikot doon. Ito na rin yung pinakapalabas. Kung galing kayo ng Bamban, syempre dito kayo dadaan. Yak natin dito guys. So alos tapos na siya. Yun, may mga dumadaan na guys. Ayun no. So kita mo yung Mount Arayat. So ito na yung palabas ng SCTEX, so papuntang 𝗙𝗃𝗃𝗃. So diretso lang kayo doon guys. So yun na Tarlaqueños, samahan nyo akong puntahan yung sa mismong bridge dito sa may pagitan ng Bamban tsaka na Tarlac ng SCTEX. And then sa pinakalikod ko nga guys, ayun siya. So try natin pumunta doon banda. Tara, let's G! Mapapansin nyo no Tarlaqueños, ito yung Mount Arayat. So yun na Tarlaqueños, bali babalik na ako dun sa pinaka entrance. So mag-exit na tayo dun guys. So papakita ko sa inyo
Yung daan guys, napakaganda ng paglubog ng araw. So makikita nyo dito guys yung death march, ayun siya sa may bandang Capas. So sa bandang ito guys, ito na yung Bamban. And then yung nakikita nyo bundok dyan sa pinakarapan natin guys, ito na yung Zambales Mountain Ranges. So ito na nga yung sa taas ng SCTEX. So punta tayo sa pinaka-bridge ng SCTEX guys. So ito siya. Magpa-park tayo dito sa may gitna guys. So papakita ko yung sa inyo yung daan. So ito yung daan guys, no, Tarlaqueños. Kung galing kayo ng Capas, dito kayo manggagaling guys, punta dito. And then pwede kayong dumaan dito sa may kabila guys. Ito naman yung galing sa Bamban guys. So ito siya. Nice. So kung kita nyo guys, nakapalubog ng araw. So kuha tayo ng pictures. So yung Tarlaqueños, hanggang dito na lang. So naipakita ko na sa inyo itong taas ng SCTEX guys. So ito yung pinaka short ride natin. So may mga dumadaan na guys kung nakikita nyo. Tapos meron na ding mga bikers.